for DJ Rocky's Secret Files. Ibinalot ko ng papel ang panty kong may dugo para hindi makita ng mama ko. Hanggang kailan kaya kita kayang hawakan? Hanggang kailan kaya kita kayang yakapin at tagkan? Hanggang kailan tayo kakapit sa pangakong walang hanggan? Pakisabi naman sa akin, kung talagang hanggang dito na lang. Madalas, yan ang mga tanong na tumatakbo sa isip ko. Akala ko dati ang buhay napakasimple lang. Bilhin mo, makukuha mo. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko. Ganyan ako dati. Dati nung kasama ko pa ang pamilya ko. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Ena. At ito, ang secret file ko. Masasabi ko, isa akong spoiled brat pagdating sa nanay at tatay ko. Tama, hindi kami mayaman, pero pag may gusto ako, nakukuha ko. College ako noon. Masasabi kong magaling ako sa klase. Pero sabi nga ni nanay, tamad naman daw ako sa bahay. Bago nga daw ako magpasikat sa eskwelahan, unahin ko muna daw na magpasiklab sa kanya. Ako naman dahil bata pa ako, ang sabi ko naman, Nay, hindi naman katulong ang papasukan ko pagdating ng araw. Basta, napakamaldita ko noon. Kapag tanghali na, pinupokpok ng nanay ang sahig ng taas gamit ang walis tambo para magising ako. Ang gagawin ko naman, tatakpan ko ang tenga ko. Hindi magpapatalo si nanay. Aakyat pa yan sa taas at kikilitiin ako hanggang sa mawala ang antok ko. Alam mo yun? Ang nanay ko parang dragon. Pero pagdating sa aming mga anak niya, super sweet at kulit naman niya. Lalo na sa akin. Kaya nag-aral ako mabuti. Pero sa gitna ng pag-aaral ko, nawala ako sa focus. Second year college ako noon nang matuto akong mag-cutting classes. Sama sa boyfriend, tagay dito, lakwatsa doon. Hindi ko iniisip yung tuition fee ko kahit sa private school pa ako nag-aaral noon. Hindi ko iniisip yung pagtsatsaga ng nanay at tatay ko na halos kayod kabayo para lang mapag-aral ako. Binaliwala ko yun. Hanggang sa isang araw, natuklasan nila na lumiliban ako ng klase. Pag-uwi ko sa amin, nasampal ako ng nanay ko. Kinuha niya lahat ng uniform ko at binalibag sa akin. Umiyak ako. Umiyak ng napakalakas. Nakita ko kasi yung nanay ko umiiyak habang ginagawa yun.
Yung nanay ko na halos itawid ako sa pag-aaral, umiiyak dahil sa kagaguhan ko. Pero sa kabila ng sakit na sa ulo na ibinigay ko, binigyan pa rin ako ng pagkakataon ni nanay. Mag-aral daw uli ako at pumasok na uli kinabukasan. Pero ako? Oo, mag-aayos ako. Magpapaganda ako pero sa bahay lang ako ng boyfriend ko pupunta. Ang nasa isip ko nun, matataas naman ang grades ko eh. Kaya ano naman kung umabsent ako? Isang araw, nagpunta ako sa bahay ng boyfriend ko. Isinuko ko ang bataan ko. Oo, may nangyari sa amin. At ako naman, todo tago ng panty ko. Kasi baka makita ni nanay na merong dugo sa panty ko. 19 years old ako noon nung mangyari yun. Fast forward, 7 days after, nagtitiklop si nanay ng damitan ko nang bigla niya akong tawagin. Ipinakita niya sa akin yung panty ko na nakabalot ng papel at tinanong niya ako, "Ano to?" Ang sagot ko, actually hindi na ako nakapagsalita. Bumaba si nanay, nagsaing. Nakatalikod lang siya sa akin pero kitang-kita ko yung pag-uga ng balikat niya. Umiiyak ang nanay ko nang dahil na naman sa akin. Lumipas ang panahon, kinailangan kong huminto sa pag-aaral. Kasi magka-college na yung isa ko pang kapatid. Mas pinili kong magtrabaho. And then after ilang years, nakilala ko si Dave. Workmate ko. Naging magkaibigan kami. At naging kami. After 2 years, nagsama kami. Ayaw ng nanay ko. Pero mas pinili ko si Dave. Galit ang nanay ko sa akin kaya nagsariling sikap kami. Bumukod kami kahit mahirap. Nagkabaon-baon kami sa utang. Sobrang hirap ng buhay na malayo ako sa pamilya ko. Pero ang nanay at tatay ko, hindi ako natitiis. Siguro totoo yung kasabihan na anak lang ang nakakatiis sa magulang. Napakadami kong nagawang pagkakamali. Hanggang sa pinauwi ako sa amin ni nanay at tatay. Kasama ko si Dave. Kinuusap nila kami. Akala ko sesermonan ako ni nanay. Akala ko papagalitan ako dahil sa lahat ng kapalpakan ko sa buhay. Pero hindi. Hindi. Pinaghain nila kami ng pagkain. Nagsasandok ng ulam ang nanay ko habang umiiyak. Ang tatay ko, inabutan kami ng prutas. Kukunin ko na sana yung plato nang bigla akong yakapin ng nanay ko. Bulong niya sa akin, "Kumusta ka na, anak? Hindi namin kaya ng tatay mo na nakikita kayong ganyan. Kahit anong pagmamatigas ko, mahal kita eh. Mahal kita kasi anak kita. Ang gusto ko lang maging maayos ang buhay mo. Itama mo lahat ng pagkakamali mo. Kahit kami ng tatay mo, kaming pamilya mo, nakuha mong talikuran, hindi ka namin kayang basta-basta lang bitiwan." Pagkasabi sa akin nun ng nanay ko, kahit anong pigil ko sa pag-agos ng luha ko, hindi talaga kaya. Ramdam na ramdam ko yung nanay ko, sobrang miss na miss ako. Hindi ako masyadong nakakain sa gabing yun. Ilang taon ko rin silang hindi nakita. 2 taon. 2017.
Nakakauwi na ako sa amin kasama si Dave. Maraming nagtatanong, bakit daw hindi pa ako nabubuntis? Samantalang ang tagal na naming nagsasama. Ako naman ngumingiti lang. Sabi ko ayoko pa. Wala pa sa isip namin. Kahit sa loob-loob ko, ang totoo, gustong-gusto ko na. Ilang buwan na akong nakakaranas ng pagdurugo. Matagal na. 4, 5, 6, hanggang 7 buwan. 7 buwan na pagdurugo. Ang lakas. Pero wala lang sa akin kasi baka kako, ganun lang talaga. Tapos ilang araw pagkatapos ng 7 buwan, huminto ang dugo ko. Akala ko okay na ako. Pero tuwing may nangyayari sa amin ni Dave, dinudugo ako. Ang sakit. Tapos pagigising ako kinabukasan, humihilab ang puson ko at namimilipit ako sa sobrang sakit. Pero hindi ko yun ipinapakita sa kanya. Kasi ayokong matakot siya. Ayokong mag-alala pa siya sa akin. Hanggang sa napapansin na ng boyfriend ko na tumatamlay ako at nawawalan na ng gana sa pagkain. Habang nasa trabaho ako, napapaisip ako. Kaya isang araw, naglakas loob ako magpa-check up mag-isa. Baka kasi kako, ordinaryong pananakit lang to. Kaya ko naman din. Nagulat na lang ako kasi parang ang daming pinapagawang test sa akin. Pinababalik ako bukas for another test daw. Eh ako, sumunod lang naman. Kinagabihan, sumakit na naman. Napakasakit. Alam mo yung pinagpapawisan ka sa sobrang sakit. Hanggang sa nakakatulog na lang ako. Kinabukasan, umalis ako. 9:00 ng umaga yun. Inagahan ko para mauna ako. Pagpasok ko, ang bungad agad sa akin. Let's make another test, Miss Ena. Your first test kasi, it shows here na you have endometrial cancer, stage 3. Napaupo ako. Natulala. Pumasok lang sa isip ko, cancer, stage 3? Walang yan naman, private to, pero baka nagkakamali lang yung doktor. Kaya sabi ko, ha? Cancer? Paanong cancer? Eh, ang lakas-lakas ko. Pakibasa nga pong mabuti. Pakiulit kahit 3 test pa. Dumaan ako sa 2. At 3 test pero iisa lang ang resulta. Pero hindi. Hindi ako susuko. 1 test pa. 1 test pa. Yung 1 test at pinakahuling test, parehas din nung nauna. Mamamatay na ba ako? Kailan? Ganyan. Yan yung laging nasa isip ko ngayon. Pinakita ko kila nanay ang resulta. Iyak sila ng iyak. Ang boyfriend ko tulala. Si tatay tumalikod lang. Niyakap ako ng mga kapatid ko. Tapos, nag-flashback lahat ng kagaguhan ko sa buhay. Yung mga taong tinalikuran ko. Eto, sila pa rin sa huli ang karamay ko. Ang nanay ko hawak ang kamay ko. Binigyan niya ako ng rosaryo. Magdasal daw ako at lumapit sa Diyos dahil wala raw imposible. Mahal na mahal daw nila ako. Lumipas ang ilang buwan. Habang nagtatype ako ngayon,
Masasabi kong nararamdaman kong wala talagang imposible sa Diyos. Sa mga huling sandali ko, binibigyan niya ako ng kapayapaan. Ako gusto ko pang mabuhay. Gusto kong lumaban. Wala namang tao na gustong mamatay, hindi ba? Kung pwede lang sana na bumalik ako sa dati. Kung pwede lang balikan ko yung mga panahon na sinayang ko. Yung pagmamahal at yung oras na wala ako sa pamilya ko. Babalik ako ng paulit-ulit. Kung hawak ko lang ang kamay ng orasan, papahintuin ko yun. At kapag huminto ang oras ko, susulitin ko ang yakap ng mga taong mahal ko. Yung mga taong nagmamahal sa akin ng paulit-ulit. Kahit bumabagsak na ako. Kung naririnig man to ng nanay at tatay ko, nagsisisi po ako sa lahat-lahat ng nagawa ko. Sa hindi pagpili sa inyo ng una, paglalayas ko. Alam ko hindi ako naging mabuting anak. Kaya sana mapatawad niyo ako. Sa mga kapatid ko, kahit na mawala ako, hindi ko kayo iiwan. Gagabayan ko kayo hanggang sa pagtanda ninyo. Hihintayin ko kayo sa paraiso na nilaan sa atin ng Diyos. At paulit-ulit kong hihilingin na kahit bigyan pa ako ng pangalawang buhay, kayo pa rin sana ang ibigay niya sa akin. Kayo na pamilya ko.